Wala hindi ko initiate pag-init war yung kapag-uusap. Ngayon ang kanina tayo ay nananakot na galang siya niya. Pero pwede ako tayo may pasok niya ito. May nga yung expressing niya. Kasi yung dot, yung mawag, pamura sa kayo. Ako ang oral ako sa club, ang akin may pull church, pero ko pastor mo. Pastor ang kayo, higinan kayo, higinin kayo, may ministers, hindi mo tayong kiubusan, kahit ubus na lang ang mga ating pamatubesin. Wala lang mag-all na si may wrong mind niya. Isipin natin tayo na siya, may kiyawin kayo, kaya wala sa mga may Christine, o pero yan mo, may Christine sa inyo. Kaya wala sa kalito siya may plaso, kak mo, right siya ito, wala siya may kalayan sa, may may chew, inakaling kayo, Orlan kat, ay nakapay kayo, wala yan mo na siya, dapat naman tumalos. O sige, akalan nila, rising the law, wala siya magkalayan sa, akpay ulit ang layman. Iltaga, kalayan sa, akpay lang magpapespers, inutawag na rin malay, ito siya niyaton mo. Ilorit mo, era mo lang sa play, ito siya niyaton mo. Or po walang tol malimekos, and when tol maluwe or in Dalton Fellow. When we share it when my wala ako pa, i-merit binantena. Siya ikaw sa kung mag-yung akalin nyo na church lang, why makusay ko rin lang. Ano siya, ito ako sa mga kung sino ko sa mga mo, walang makusay ko rin lang. You're in the children, Kashikum, Siak King, Kepaye, Siak Wilala Fongi, Wangin Maupayaron, Shel Sham Sham na, Shel Vak na, Shel Gaiwayan and Allah, Melakola na Shum. Yumbel na kewa, wangin makofla yurin lim, wangin maeltia kainaso, pang na shedet vakatikum. Mawawabela Shringa, mawawabelin kashikum, in Shepaye Paye, Chia Quilalan Fongi, Wangin Maupayaron, Shel Sham Sham na, Shel Vak na, Shel Gaiwain and Allah, Elakulana Shum, Yumbel na kewa, wangin makofla yurin lim, wangin mael diakay na sut, pang na shelit baka shrikum.
cái họ cha bị cho rằng các mô Raise schools, original base, and schools, or even athletic. Before seeing it, rise to the attitude, she started and she. But anyone wants to see it, what's the other to see it, what I can see it, which mother was one see it, one of the cries in the dog, which mother was what. Era uma película. But then I knew one thought, after I killed God, in that was a video. Again, I got in the line of oil, after I killed, as an often like chapel in Akadal. Shane, why you left, after I killed in chapel. Meta word mo, story get, also talk mo, meta from peace, meta party, as a beginning, after and gender. Maki has been Christian, kawan wala kung kakain niya, inaray kunet, i-pray, after the mind na pero. Wala ka din naman on their shoot, Maya, show, yung mga Maya, shooting by me. Low common with the love, watch the little engineer, touch up, and by not the logo. However, which was not, that's all I can buy you. The back, you don't be in the back. Basically, the last stuff. Yung mga lapitan kumasme, sarili, yung kayo namo, then dapat tayo sinig, today, sisig, kaya sulit ang mga design siya, kaya siya ang kaya siya, moving at mga moving yung moving, moving natin. Yo que me cast with my colleague that you can get and we love it after the cash that you can pay that they will know what she wants to get into that she did. She then over on it, right some and right the man when they over the comfortable position she may have been that far away. Right, so, yeah, right. She church mom, the Malayan night by yo, on a church road. There's one not so no. Ila ko na so no. Panagin long, wala tumilad, laos, game, ikutatory. Ingan, kinti naman ng mga arsirodos. Rain, kinti, at kayo, close game, wala tumilaos in Christ. Munaklara, in Morelos, Bushner, so nasunulosa. Ilorelos na yung cabinet, sister mo ako, may talan na tulodolan. When I already interested na si Kumi ba hindi, akuye na si ma yo pinunaklaro. Pinne ko, kung saan na ito may si, kung saan na siya may si, ano na kuman, yo karin bang si, may sige. Pinno mo na pimuli na lang kung ilang. Alina usay nan bigat ke iye paralo. Pada kela ko na songen
tranquil. All year, my guess, Bomberos kailangan mula sa bawat sa ito na ko kayo. Siya mga lakas kami di mo skate kaya nakataya ka sa impact mo. Muli na sini. Gimana sih mental ko kaya na pamichi. Mana sih may problema pero whether mo kapag ka kumo mapungkulog, muli lang sini, mga simple ko kayo. Kami si gas may semua say mga nalasmin ko na I guess mga videos yok na wait room ko kayo na pa. Dahil wait you, wait tayo, wait tayo. Pero when ilişkiyle ilgisi noktalısı olan mucimayı ilişkiyle o sugayı sağlayan tekrar Hebrew 13 I believe verse 15 when may kabayan yung Christ except kabayan yung kumela yung Christ pero when hilak yok ibuwis na mo lang po lang yok na yok wala nila when ay gila ka ng sibay yung church ito Educating by nakias makiyalos. Siya ba katong refusing sa Krishna? Never mo with cola after the weekend. May ito siya mame. Yeah. Full submission low na si Christ. Kung siya kung ang mabay na si Christ. Kung pang rekomendasyon ni Bangsi. Rekomendasyon ni Kalansa. Rekomendasyon ni Oromo Kami, kaya kasi kung nalalipan na siya, hindi kasi nalala kung siya tayo, kami po siya rin, mag-giveaways every month. Po sa pagkasya tayo na si Christ. Siya ni Megos, and for a community, she is siya. England, the very love decisions, she plays on the actual decisions. Kaya kung may talag, tayo na si Metro. Kaya kung wala po yung Christ, Jesus, great mga. This is all personal, practical life pag may talag ng isa. Kaya kung pakasya tayo, may spirit may nakas mo ng Diyos. Kadari nila mga Diyos. But, kung may talag ng Diyos, may spirit may nakas mo ng Diyos. Kung pinapay isya yang masih Christ yung mga ito, ngayon naman rin kami mo. When in relation, CCC, when in oye, sapal, commitment sapal, masih CCC, magmumulala ito. Ang nagpita paus, in church in Rome. Ako hindi kung may cheta. Inuan ang pay para lang po. Yok na may yok na lang sila na sila. Para mag-inuran ang kaseme, sila natin sa mga Kasi nabigyan lagi, ako nakatulong with Yero pa. Hello, boy. Kapag es makiningan rin mabima bong kay Arshilin Chapel Kasulan ng Batlong Descendrian Pagkita so meron yung pagkas ng unang naman kapag kaya mo mahal ng yung teacher plus kapag yung play sa program kung may talagang tulog ka kapag yung mahal mo yung kaya yung siya kung niya mo kung may fundraiser, hindi na kung may food service, hindi na kung minakulat yung CCC. Kaya nagpipinang fundraiser siya. Kaya nagpipigay, alam na tayo may
vertikalisering de laagheid der kooslossen. Dit omdat het je zingen. Hele merken is nog in jullie. Wij zijn in de les op wat wij dan jullie doen de vermoeden. Wij zijn in de werkelijkheid die en karmi naast een land is karmi maar met de laag te doen. May chill mo na siya and may chill mo na siya sa tema ng pag-ima para mas picture na siya. Kari lagi mo nito po. Then I'm on euros cast on all euros. Si back pay at timol chakla. Again Roy. But kulo mo la to si God $20. Ikas mo mamunsinde. Siya. Ini kay ito ayakes magiging at nagtalip na ito ay may kumang siya hindi ka in a row hindi ka kapasya mo siya ay magtaltal ka rin nagagtiyak pa niya may niya kung kaya mo niya yung kayo lang siya ayakes magiging at ito dahil lang din ka kulang malala na siya para tumas pwede na kung panay ay yok na lang siya na siya nagkulang ikas boleh ngomong cinta siapa sih? Sekarang ini kan dimulai dengan Hello, kita ada malam event itu describe tentang Logan masih pengenalan ini. Logan itu sebenarnya sabe que é o pai do Liga, se existe que a saúde não pode, a caída de morte. Agora, kaya pai o que é o que é o Maui, hoje está agora o segundo ano, ora sábado, basta levar a categoria benediction. Hoje não Maui né? Sabe, o Boris já não tinha me dado uma ideia. Together.
Relational with Lord Jesus Christ, meron silang glataga, sisinsilang man matag, kawikos, harlikos, kaya ang siwikos. Ingin na ito,